Saan punta ang baby ko? Ano nangyari sa'yo? Tinanaw mo talaga yung pandesal? Hindi man po bibili. Hindi. Hindi po bibili ng pandesal. Hindi po. Ayan yung mga pusa namin na adik sa pandesal. Pag naririnig na nila yung malunggay pandesal na yun. Ayun. Dahil meron siyang sound. Magsasalita yung pandesal. Malunggay pandesal. Bili na po kayo. Pag narinig na yan ang pusa namin, ayan na sila. Nagsisilabasa na. Ayan na sila. Ayan na yung isa. Ayan pa oh. Yung isa wala. Ayan na. Nagsilabasan yung mga pusa namin. Ayan. Hala na sila. O, bigyan mo na ate. Bigyan mo na ate yung mga pusa. Saan si Lucky? Isa lang. Wala si Lucky. Wala. Oh, yan yung mga pusa namin. O, naadik sa pandesal. Tara, tara, tara. Pasok. Pasok po. Pasok.